Update tayo. Ayan, update tayo mga kapartner. Dito pa rin nga tayo sa sinasagawa ang NLEX SLEX Connector Road. Dito pa rin sa New Antipolo. Dito sa may Blooming Street. Ayan, tuloy-tuloy tayo mga kapartner sa pag-update nga at Idol, nagano kayo? Ayan. Nagano kayo? Pre, nagano kayo, gumagawa kayo ng poste? Gumagawa kayo ng per column? Poste? Okay na yan, ano na? Ano na lang, tatabunan na lang yan. Tatabunan na lang. Ayan at yun nga nakagawa na nga sila ng per column para poste nga. Ito nga sa sinasagawa nga nilang NLEX SLEX Connector Road. Dito pa rin sa New Antipolo mga kapartner. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga kapartner sa pag-update nga. Ito nga sinasagawa nga nilang Connector Road. Daming dumadaan. Ayun. Daming dumadaan eh. Daming dumadaan, no? Ay, interview mo. Ito, ano to, pre? Ito, ano to? Hindi ko alam yan eh. Craig yan, Craig. Craig? Ano na? Craig. Crane? Mobile crane? Mobile crane ba yan? Anong gagawin nila? Ano yan? Mag-uukay yan dyan. Magbubutas. Gamit yung pinaka-grip. Ano mo? Pangalan mo sa vlog? SG Pichay. Ha? SG Pichay. Malalaki? Ha? SJ? SG. Kahit na ano lang maliit, pwede na yun. Lalabas na yun. SG. SG. Ano pechay? P-I-C-H-A-Y. PIC? H-A-Y. Search mo na, pre. May cellphone ka? Search mo na. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo. Hindi, re-record pa. Ano natin to? Upload natin to mamaya-maya. Anong ginagawa nyo? Yan, nagbubutas. Saan yung bubutasan nyo? Paano butas nyan? Kakabit pa lang. Kakabit pa lang, no? Yun nga, magbubutas nga sila at gamit nga itong tinatawag na mobile cream. Di ba? Ayan, at gamit nga at magbubutas pa sila ng pagtatayuan nga nitong poste, mga kapartner. At yun nga, sasagawa nga sila. At ito nga isa nakatayo na to mga kapartner oh. Nakabuo na sila ng per column at kabitan na nga lang na ng pinaka girder mga kapartner. Di ba babagsak yan pare? Di ba babagsak to? Ay, interview mo. Ito. Alan? Parating. Si Ate Imkan. Hindi na. Hindi yan babagsak. Yan. Iba namin. Yes. Idol. Nin-interview ko na yan eh. In-interview ka na yan kanina. Alam mo sagot? No comment. Hindi. Subscriber mo. 1,000. 1,800. Ayan, idol natin yan, mga lodi natin. At yun nga, magbubutas nga sila. Ito nga, poste pare. Gagawa ulit kayo ng poste. Saan magbubutas? Ha? Diyan magbubutas? Ha? Dito magbubutas? Andun, ano ba yung mga nagbubuhangin doon? Ha? Yung mga nagbubuhangin naman, interview mo. Pag-report pa rin namin yun. Hindi na. Ano lang naman, mail lang naman. Ayun namin ang vlog mo. Ito lang. Mga equipment, mga lahat ng proyekto ng gobyerno. Ano mo? Yung content mo. Ganyan nga, lahat ng proyekto ng gobyerno. Tao ka ni Mayor. Ano ka ni Mayor? Hindi, wala. Wala kang basbas? Wala. Walang basbas. Ano basbas? Hindi, kumbaga. Kumbaga saan ni May wala. Vlogger nila.
Wala, talagang ano ko, solo flight. Talagang ayun lang content ko. Ha? Hindi, taga Quezon City ako eh. Lahat binablog ko, lahat pare, hindi lang taga Maynila, hindi lang Maynila, lahat Quezon City, Valenzuela. Lahat ng mga proyekto ng DPWH, MMDA, DILG, lahat yun. Kaya nagwawalis-walis na kayo pare, nagwawalis-walis no. Para malinis no. Para malinis yung kalsada no. Ayan, ayun nagwawalis sila para medyo lumuwag-luwag tayo. At medyo lumilis-lilis ang kalsada. Ayan, at yun nga mga kasama natin mga ano. Mga DOTR ba kayo, pare? DOTR ba kayo, pare? Ha? DOTR kayo? Ayan nga. Ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo mga kapartner at ayun nga eto nga sitwasyon nga rito sa sinasagawa nga NLEX XLEX Connector Road dito nga sa New Antipolo mga kapartner at yun nga magbubutas sila ng another poste na naman o another per column na naman mga kapartner at yun nga wala, puro tubig. Ano gagawin dyan? Pag hakot ng putik? Ah, Parking lang yata yan to. ha? Parking. Parking lang, nagparking lang. Waiting yan sa Panambang. Waiting sa Panambak no. Ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo dito sa sinasagawa pa rin na NLEX SLEX Connector Road dito nga sa New Antipolo at ito ang mga ganapan nga rito sa sinasagawa ng NLEX SLEX Connector Road. Hindi, maghahakot sila ng pare. Panambak, maghahakot sila ng Panambak pare. Ayan at hakutin na nga nila etong mga lupa. At hakutin na nga nila etong mulam ba pare? Muulan ba? Muulan na. Umulan ba? Umulan? Umulan ba? Pare o umano yun? Umulan talaga no? Maambon, kala ko maano yung kasi may tubig yun di ba? Tubig kanina kala. Mahambon na pala. Ayun, mega shoutout sa'yo idol ayan mega shoutout sa'yo. Ano ba kayo DOT? Hindi kayo DOTR. Hindi kayo DOTR. Ano kayo Subcom? Magkagawa talaga. Yung mga na yan Eto no? Pero to yan yung mga yan. Yun na nga yung gamit nga itong bako. Hinahakot nga nyo yung mga lupa pare no? Magbubutas pa kayo ng ng poste? Magbukay pa kayo? Dito last na to 81. Yung pinaka-81 na poste no? Yun doon. Pinsunod din, dalawa na lang no? Gamit tong steel cage. Ayan, tuloy-tuloy tayo at yun nga naghahakot nga sila nitong lupa
na talagang gamit nga nitong backhoe. Talagang umulan na talaga. SD Pichay. SD Pichay. Lahat ng proyekto ng gobyerno. Mga MMD, DILG, mga si Algeria. Ano din ako ng mga vlog nun eh. Tsaka yung isa, marami nang nagbablog dito eh. Sila Teroy 26. Kaso sa kabila naman yun dun. Ayan, update lang tayo mga kapartner mga ka-59, update lang tayo dito sa sinasagawa nga ng SLEC Connector Road. Dito nga sa New Antipolo pa rin tayo mga kapartner at yun nga. Kabahan to ng Blooming Treat pare no. Blooming Treat no. Blooming Treat na, ayun no. Kabahan ng Blooming Treat to, dire-diretso na to. Ayan, sa dalawang per column na lang pare no. Dalawang na lang no. Poste na lang no. Yun, dalawang poste na lang at tatayo nila banda ron mga kapartner. Para makakumpleto na. Para makabitan na ng per head, no? Ano yung per head niya? Pag ganun, no? Pa side. Pag ganun. Tapos ano na lang. Kasi tatamaan yung kalye, pare, no? Pwede magtayo ng yun na nga, tinatabunan na nga. Itong pinaka nila, poste. Mga kapartner, ayan, at tinatabunan na. Basa itong ko. Pasilong, sir. Basa itong malabo pag nababasa eh. Ayan, at tinatabunan na nga mga kapartner at gamit nga itong backhoe or excavator mga kapartner. Vlogger, sir. Update lang tayo sa mga lahat ng NLEX, SLEX. Mga proyekto ng gobyerno. Ina-update lang natin para maparating sa ating mga lalong-lalo na yung mga OFW yan, di ba? Para at least alam din nila, di ba? Yung mga kaganapan o mga development nga, di ba, dito sa Pilipinas. Alam nila, di ba? Mayroon na palang ganito. Ginagawang project pala. May ganito pala. Di ba? At least maparating. Lalo na yung mga immigrant, di ba? Talagang doon na nakatira. At least mapapanood nila. Ganito na pala. Ayan. Ay, mega shoutout sa'yo kuya. Mega shoutout sa'yo. Ay, tatay Ayun, mega shoutout. Taga rito ba kayo tayo? Dito? Ayun, taga rito pala kayo. Di ba maingay rito? Pagka dumadaan yung train. Maingay, no? Sanay na, sanayan lang talaga, parang. Rin no? Dito na talaga kayo lumaki. Dito na kayo nagsimula na talaga. Ayan, talagang yun ang tinatabunan na nga itong pinaka per column para poste nga. At napakalaking poste. Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo mga kapartner tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagko-cover nga at pag-update nga itong sinasagawa ng NLEX SLEX Connector Road dito pa rin sa New Antipolo mga kapartner at yun na nga nagtatabo na nga sila ng poste, tinatabo na nila yung poste at yung isa mga kapartner at maghuhukay pa nga sila ng another dalawa pang poste para makumpleto na nga itong pinaka per column nila at yun na nga susunod na nga itong per head kung makukumpleto na nga nila itong dito sa bahagi nga ng sinasagawa nga nilang NLEX SLEX Connector Road. Kaya tuloy-tuloy lang tayo mga kapartner tuloy-tuloy lang tayo at update lang tayo. Laki ng poste na to.
Kasama na yan, sir. Kasama na yan sa tabon. Itong bakal na to. Oo, yung bakal na casing form. Ano ba yan? Yung bakal na yan, yung malaki na yan, kasama na sa tabon yan. Pero to kukunin tong casing form na to. Kukunin yan. No? Ito hindi na. Diyan na yan. Laki, no? Baon na baon yan, no? Oo. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo mga partner ha, mga ka-59. Dito nga sa sinasagawa nga pa rin na ito nga bahagi pa rin ng sinasagawa ng SLEX Connector Road dito pa rin sa New Antipolo. At ito nga kaganapan dito at sitwasyon nga dito nga sa sinasagawa ng SLEX Connector Road. At ito nga gamit nga itong backhoe sa pagtatabon at nito nga poste at paghahakot nga nito nga mga lupa mga kapartner. At ayan nga. At yun na nga, dalawang poste na nga lang ang ikakabit nga nila doon banda ron mga kapartner. Para makakumpleto na nga yung bahagi rito ng puro poste mga kapartner. Para makakumpleto na nga nila itong per column nga. Anong gagawa ng butas yun? Sa kabila. Wala naman nagtatrabaho eh. Wala yata. Ito. Ay, mga kakabit lang muna sila ng scaffolding eh. Dito muna tayo para medyo maganda kasi rito eh.
Muulan na naman. Umuulan. Ito pangit pag umuulan. Malabo yung lente ng camera. Para saan yung gamit na yan, sir? Ito. Para saan yan? Counterweight yata yan. Ha? Counterweight. Yung nasa plate. Para magano yan? Para magbansa yung
Ah, Sa likod ng crate, nilalagay dito. sa likod ng cream. Para counter weight niya. Ah, Yung balance siya sa pagbubuhat ba? pang-balance siya. Oo, para hindi sa Ah, hindi matutuwad ba? dahil ito magbubuhat mo to ng ano? Ng grip. Yung panghukay. Ah, ay, pang drilling, Oo, drilling. Ayan, magbubuhat yan, no? Nilipat yan. Nilipat. Yung pagbuka niya, wala eh. Nilipat na eh. Yung pang-drilling niya, yung Oo, oo. Yan nga, para pumantay ng araw. Etong mabigat na bakal na to, mga kapartner. Solid na bakal. Eto. Para pumantay nga daw. Ito nga, papatong daw dito para pumantay nga daw yung ano, pinaka-mobile crib. Mga kapartner. Ayan, maulan ngayon. Yan yung mga kapartner, yan yung ginagamit nga dito sa pagbubutas at nitong butas nga at sasagawa nga nilang poste, mga kapartner. Yan yung magbubutas nga. Yan, tuloy-tuloy lang tayo, mga kapartner.